Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasaritaan, ni paghayam tayo nga Rika, kung ano dito'y, Dear Manong Nemi. Nadudugunayen Manong Nemi ti pagsasao nga awan ti umuna nga babawi. No di kat adalata iti ud-udi. Adala kita naladawan ang babawi. Adamat iti nasapa a panagbabawi. Ti pagsasao tayo pa Manong Nemi amuk lakuma. Amutay lakuma. Abi ngamin nga saan tayo nga mo ti masakbayan mo mapasamak iti masakbayan. Abi nga saan tayo nga mo no anyan tut mapasamak madamdama. Agsakbay maaros tupay Manong Nemi anyon tulakid din kiti saan nga agsakbay. Awan ti tao nga diagbasol ka nagbidot. No maminsan, papasulin tayo dagiti palimad. Abi ngamin nga da palimad, abi ngamin nga di da ibaga ti pudno. Lakan ado nga amin, uno ngamin, Manong Nemi, pambaro no anyaman dita. Ngayon basit dito ti biyag, nga saan nga maliklikan dagiti pasamak, nga saan tayo kumakayat na mapasamak. Sakbay Manong Nemi nga nananay nga rugyan, ti makasaritaak, kahit kumat nga iburay, kahit kuman nga kablaawan kayo, itinaragsak yung naghasat nga oras yun dita Nemars Studio. Tapos tamatan ka nagiti pahatag nga agbibuya, nagiti OFWs, kayan amin-amin tayon. Kang runan na kang Manong Nemi nga sikat mangururnos ka nagiti pakasalitaan, kan sikat mang tibiyag ka nagiti pakasalitaan, ngayon kami taklin kan ka. Kastuman Manong Nemi nga rugyak, idi ubing pailain. Nariingak Manong Nemi iti napintas a panagbiag. Napintas nga balay, napintas sa kwarto, kasmes nga ubing, adot ay ayam ko, adayayak, adamangay ayawan kanyak, nga awagag iti Yaya Carmen. Dapa pa, kini mama, busy da, iti negosyo da, Manong Nemi. Mayawat amin nga kasapulak. Nulabsak tagsao, numakanak, pasubuanak. Nadakayat ko Manong Nemi, uwan kin mabalin, maited, maipaay, maaramid. Spoiled. Kasta nga awag na Manong Nemi. Napat paturayan, napalpalubusan, o risang kumarumbe. Naman niya nga Manong Nemi, nakadungdungumad na papakin ni mama kaniya. Arig na Manong Nemi kat sanda kayat nga matapukan na, mangilawan na, malamuka. Ngayon kabot na busy da, adamat ni Yaya Carmen Manong Nemi nga mga sikaso kanyak, mangyawat na niya manakait ko akasapulan. Hindi makadakas Manong Nemi. Diya ka mo nga dakas mo no saan, at ibagadamat nga madi. No adarete kayat ko kat adan. Bumungkawak Manong Nemi, numabaybayag ni Yaya Carmen nga mangtid ka sa pulak. Api nga nagbayag ka. Diyan mo no ka ang sa. Anak, pasensya kan. Adala ngamin, nadalapos ko. Itikit, anak nga, alas ito nga napan nangalan, tika sa pula. Pasensya. Kahit kung tapekat ka kini, da pa kini mama. Pekat na kanya. Ngayayak Anak mabaling nga paikat. Ape ko mga kang baling nga paikat. Anak, masapul nga dayawin ti inaw ng imsya ka. Anong ang dayawan nga magbagam? Saan nakabugbog ka na kasta, anak? Naluamay lang. Anak ng tangsitan. Kapag saan ko mga tikatangsitan, iyaya ka lang. Ore no reaya anak. Di naman nawawagan ti anak. Rika ko naman lahat ng kanyak. Anak bugbugkawan. Kabe ko no kahit kabugkawan. Dakas tagbugkaw, mangbugkaw, itiin inawanan ng sika anak. Namurta anak ko na namanin.
Kahit mo kading ipulong ko kada papagin mamang mo. Nagipulong ka? Kahit mo tabatuin ka? Anak, maditi na tangsit. Maditi tasingit nga ubing. Kinakuman bibiyang mo ng tangsit nak. Oo, naikan na kalisto ka lang ko mga. Anaan ba ulit nak? Pautin nak? Padasem. Manong name sigurado, ken sigurado nga nagipulong kada papakin ni mama. Kasarita sakton da papakin ni mama. Rika, iha. Napa? Tinatangsit ng ubing, sanga kayat ni Apo Diyos. Ni, sa anak man natangsit, papa, mama. Abay nga rin yung pulong, imbaga ni Yayam nga Carmen. Ay, nagipulong siya na. Wen, bagbagaan nakakanumat ng bumugkaw ka. Ha? Anak ko. Ha? Saan ka bumugkaw? Saan ka tumangsit? Dakas din tangsit. Wen, nagipulong gaya ma. Uy, saan ka mangimang pata? Ngitapi nga nga nagipulong. Kahit mga sawen. Nga, tapno di kastakit da kami di mga magbagakan ka. Anak, no adaman na kita pagkamalyan ni Yayam nga Carmen, gagangay deta. Samot lang nga asikasun na no, ada dito balay. Sige, pa, ma, sorry. Bagta mo pitag sorry. Kita na. Ano ko na? Awan na. Ha? Basta ha, hanggang tangtangsit. Ha? Uray padam nga ubing. Or inauding imsik ha. Nga ubing. Sanggang tangtangsit. Madit na tangsit anak. May itad amin ang kasapulam. Ngam, sabi ko manak, sanggang baling na natakis mo na madit ugalim. Iti kas diya nga panagipulpulong ti yayak manon nemi kasla na imula iti panunot ko ken imula iti barukong ko dumakilak lang kita mo kasla kas diya di magbagak nakam ko wen kas di manong nemi nga onde dayo ko ken kuana tapara kanyak baknangak isuket yaya laeng katulong laeng idagbasa akon manong nemi ti family driver mi nga niya Tata Cardo. Nagalas pa tinagan na kung kunak. Tata Cardo. Isot pagmamaneho kanyak manong nemi. Nga ni Tata Cardo, kat asawa ni Yaya Carmen. No, andamat manong nemi, di jak kayat nga arami ni Tata Cardo nga driver ko. Diyak ka mo no apay nga. Natangsitak. Buwan, ubingak, gabot a driver laing manong name kit kasla, driver lat nga talaga. Ni Tata Cardo pa yan manong name iti mga uray na kuha kanyak iti eskwela. Sano kasta nga, agawid kami adadagiti gundaway manong name madadael ti kotse. Anak kinuha ng tata. Kuruga anak ko ta. Kitakloan mo, anak ti perdi ti makina. Apingam niya sa mga termino ko asak bingo beti eskwela. Ada dagiti emergency anak nga masamag nga maperdi oren no kasanot pa nga si kaso kiti alugan. Nakakapsol namin tautak mo. Anak. Alag ko tiga nga rodin kat ni. Matiktikan akon kahit kundi gawid. Daya niya Carmen manunemi kaniya Tata Cardo katam ada balay da iti ungto ti lute ti balay nga pagiganami manunemi adamat anak da nga inaudingem siya wen Jun kanu tinagan na pasarin no umay dito unag ti balay manunemi kat parparwaret. Uy, si Kang Ngobing, ruman ka to'y.
Ate, adda nga min ibagak kininanan ko. Katuray mo natin malayo Apa yung may katoy? Saan ka may kari dito Baray lang tibak nang dito Ina, ate man. Ano ate? Ate ka man na talaga. Senyorita ko nam. Hamad Ano ka saan? Rumara dito Ibaglat lang kini maya ka naman ngumit ni balayo. No, masapol mo. Abay, natangsit ka manang. Tangsit ka. Una, sige na, lumar ka to Manong name adu ang pamagbagada papake ni mama, kastamat tayong kada yaya, Carmen, ken ore pe ni Tata Cardo, ang jak pa itong palen da mama ken ni papa, dagito'y lagi din driver ko, ken tiyayak. Ada da kini madlaw ko iti yayak manon name nga naginat nga kutkuti. Ada damat manon name nga bugkawak no kastang saan ngumasidig nga dagus. Kami nagbayag ka ngaminin. Anak, medyo marigatan akon. Kas makikita mo, dakay lang ti tiyan ko. Api nga nagsikog ka. Kabot ada asawak. Ada adingan ni Jun nga anak ko nga. Api nga sinungorti ang bading nga yak to ng anak ka. Hadan to man sumukat kanya kanak. Ngem into no kabaylak man ti umay dito tapno mga sikaso ken ka ken mga sikaso pa kada giti adto mga trabaho. Umayek to manen. Oras ang katun ngo umay. Di ka kayat. Masalusod ko man. Rikana. Ano ti basbasol ko takas talagan ti panangtangtangsin mo kanya. Uno, kahit mo ka din nga bautan ka? Ay, bautan nak! Dinak pa bautan da papakin mamang ko sikat mang baut kanya, padasem! Saan sakit nga na siya at no, panakisaril na siya at di panang disiplina kang ka. Kasapulam sa di baot. Lapadasem nga bautan nak! Anak, maditi na tangsit, hindi pa laing ibagbagami kang ka. Kat itamanot taon mo. Agraduar ka doon elementarya. Ano ba nagiti, ireklamo na kiti maestran. Nauyong ka kano tinag eskwela yo. May apa ka kano ka nagiti classmate mo. Tsaka kami kahit iba nagruproba da. Awang gwapo da, handa na pintas, siyak lang tinapintas. Kasano nga aramide kaya? Kan aramide mi tapno. Sumayat yung ugali manak. Di mo kaming kayat nga kasasalita ka kat magbagangkat na siya at agara mangbasak peti istorya at ubing nga naluko nga tapagtungpalan na kat nagbabawi. Ope ko mga babawi awan ti mangayat itikas ken ka. Gabot ang tangsit ka. Uri mo nga saan nakakaykayat, kaya takmad na papakinimamang ko. Tilad na kami ng ibagbagam. Nagipulong nga kada papakinimama, handa kamat kami kaungtan. Habi ko mong dandak, kada umat ni mading aramid ka. Ganak ka kumalangaro din, tapno saan ka na makikita. Di saan ko nga makita, manong name ni Yaya Carmen, siguro naganakan ko na uno, saan nga trabaho, oray na lang yung panaganak na. At si mukat, manong name, nakalalaad ng tilangana. Balasang. Mama, papa, jacket na yung Yaya. Nangisuro ka niya eskwela, sa assignment ko. Sinong harot ko? Maharot kat naganakan ni Yayam nga Carmen. Para iti anak na. Oray outlet ang harot ti Yaya kon. No, adda ka mong assignment ko. Adda kayo, mama, papa. Di, ta kayo di makamo. Amang tulong kanya. Ananusab ni Inday.
Ken hamot lang layaya tubranan intay. Di mangalak iti sa bali. Mangalak iti talo nga katulong namin na. Ken tsak pa kayat ni lakay kardon nga mangi-drive kanya. No, magtutag drive tsak tulatan. Anak, anayat mapaspasamak ka. Nasking ka di nga bantayan da ka, da kami kini mamang mo, tapos nagasta ka, da kami timang disiplina ka. Api ka mga disiplinayan da sa anak mo. O mati mading arami da. Ano ka mati madi? Natangsit ka. Padasan na kong talawak. Padasan na ko. Umanawag dito. Sa dinungarit pa panam. Baka mo na. Oray ba, palidlita na ako. Nakalas ka ugali na ito yun. Kinalag ko go mamidi. Kinimamang mo nga madaan kam ti anak. Kahit no kumakabumi akastoy ko susapo. Ang babawi kanyak nga impas nga idak nga inyanakdak kasta. Rika, di da kakayat nga bautin no mabalin. Angem, bam, tanog subli ni Carmen, palubusan minton nga bautan na katapnog nakim ka. Manakasin na. Sika man ti makisarita kay kuwanahan ni. Rika, anak, mama, no awanak iti trabaho, ti, sana ka sumrik iti negosyo. Baham ta siya ti manggat kaduakin ka. Nabaik tayo man nga sa alang nga rimor nga naman inapan nagmol. Sige. Ito na Sunday. Ako kita ito amin. Sika, siyak, kinipapang mo. Sani, siyempre, Cardo, mangi-drive ka na tayo. Sa bali, mga lakay sa bali, pa yung driver, kahit na makikita na diyang alakay. Anyat, mas basol na gidya ang kasawa, takas na lang yung tiguram katakuan na. At ka di ba di nga raramidan na kang ka? Sige, bukawan na. Anak, awamat di madi nga raramidan na kita. Agasawa kang ka. Tiyayam kita driver mo. Api kas talayan ti. Anak, no kastulit raramidem. Nanyot naramidan nyo kanyak. Talagang siyak timang baot kang ka. Papa, madasem. Napunay ka. Tamang ipang takapay. Hani. Baka doon na nga grabel dati anak tano. Nusan na nga ron No di mo kayo na bautan ta. Manong nemi nakaluon na akawak. Edita, usahanan nga ni Yaya Carmen iti mga asikaso kanya. Kasapulag matlagayam na dyan nga bakit. Taorin o kas taon iti parang bugbukaw keng kuwanan o kakit. Agtong palmadlat ta. Ngim ni Inday manong nemi saan nga nagpaot. Gapo nga ron ta. Binatok pa na minsan manong nemi ta masuruna. Natamaan di kurong na. Na donor. Kapilitan manong nemi nga din ng kayat. Adamot pa sa bali nga katulong manong nemi nga bibiyang na kanyak nagdalos latag, laba, nagluto. Aging ga manong nemi nga nagsublin ni Yaya Carmen. Kumusta ka, anak? Pasensya ka na. Nag-anak kan? Makita mo. Nga takaltisan ko. Ay, nangardo dyan anak mo. I wanan ni Manong na nga June. Saan nga basbasa na dyan nga June? Saman? Ang umat klase ita. Kit kasanong nga rod no ang tubasanan. Sino mga iwan ti inaoding anak mo? Irapin ko ano ko ng ayawanan dito eh. Kasanon no, ubayam kita da paaramid ko king ka. Kitsamong maitan ka dagos. Anak,
Aramidik ti amin tapno makapagserbiyakan ka. Agas panangirapin ko met nga agserbi iti anak ko, iti ading mo. Ading ko? Yan ang ading ko. Ading mo atain inauna kang imsuna. Ading mo pa ni June. Kayat ada ading na. So ang jakto kayat nga makita at anak mo. Ano mo itik tupay. Naglukot parang ugali mo na yan. Anak, pisitem, tao, patayin. Dakas nagpatay. Dakas ti pumatay. Basol, dakla, basol na taganapon Diyos. Dakas ti tatangsit. Anong to akin ti pumatayan? Tulamin nga bagbagam. Anong teramidak ka? Anak teramidak nga ka? Bautan ka kahit mo? Pandasam, dinakpay bautan daman makin ni Papa. Sikantukid din. Amo madantugon daway anak nga. Saan ka makapagtipel? Baka pungut-pungutan kang idumdumudog. Maramid mo deta. Padasam. Paikat ka. Kunak man lano ka sa pulan, nak. Gabutawon ti makaanos kan ka nga. Agbaling namang sukat kanya. Ha? Naminduha akong nga naganak. Kabayatan nga dakan. Manong nga bulan nga saan ka masikaso. Siyak palagan awawagam. Kalpasan na. Tangtangsitan na. Amom no saan kan nga maanusan talagang siya ko na mismo timang panaw ken ka. Di ore pumanaw kayo. Api nga nga dakit yung nagdisolar mi. Dede balayo. Api yung solar mi nagdiswan na. Gabuti isot kayat, dagiti nagatangkan ka. Gabuti pa nagsaserbi mi kada kayo. Katulong dak. Driver, ni Cardo. Nagginusto kami. Nag-asawa kami. Gabuti saan nga kayat, napapang mo, kinimamang mo nga. Pumanaw kami. Iso na pa yung tinangaramid ti balay mi. Oh, ang takal gayam ti utang yung nga imbaganakim ka ng papakin ni mama niya. Wen, kapag nagbaling kam nga napudno nga na siya at kadakwada. Iso nga agbaling ka kumabag nga na siya at kada kami. Agbaling ka kung mga na siya at nga tao, Rika. Tadi kanto kat agbababawi no sa mong ara ikatin tinakal-alas nga ugalim. Ngayon siya ka mo, manong nami, tatilatan na imula iti panunod ko, manong nami, kat no, nakurapay, no, may liyayalaeng, uno driver, uno agnaadlang iti basit nga balay, dagiti tagabo. Kat kasla, tagabo dalata. Nagbalasangak, nagbalasitangak, nagbalasangak, naggraduar ti high school, manong nami, nagtultuloy ni Tata Cardo nga si driver ko. Idada ko ni ti college manong name kahit ko ti makasursurun nga drive. Tapno di kasta kita bukod ko latang awanan ti bibiyang pait, awanan ti alak nga driver. Ngam saan ng palubos manong name da papaki ni mama? What? Saan da ng palubos? Aprimot ma pa. Nakalalas. At dalatan na ti driver ko jak may kayat ko nga ramid kay papanan. Dahil ang road iti kapunan no, apay nga di mi kayat nga makapag-drive ka. Gabuta, kasanon no, may barkada ka, mapagkait kayat yung papanan, kasanon madisgrasya ka. At apay nga road, anak mi kini mamang mo, nung matay ka. Pag umang matayak papa, mama. Basta. Naging ka kabaylang pelan ni Cardo mangi drive kan ka. Iso driver mo. Kat no ibagak kang kuha na, nga nung kalpasan di klase, iyawid na ka dito balay. Dito balay. Salamat na nawan ti wayawayak. Talakalalas man gamin ti walim. Wayawayanda ka kuma. Ha? No napinta, nasingpet ka, napintas ti panagtartar mo ti padam nga tao.
Ikasanun no, ag may sa ka kat adamang kidnap kan ka. Kit mo adamang kidnap kanya, ma-protektaran na kata nila kay Cardo. Tapi ganda ka saan? Nagasaga na nga matay, ma-protektaran na ka lang. Anak, disiplinahan ti bagbagim. Tadi kan to kat agbababawi ka no kas pagari kan ta. Gaputi mading ugalim kat may sagmak ka. Manong name ti may sa nga bigat. Diyak mauray ni Tata Cardo nga umay. Iti ayan ti kotse nga pagluganak nga mapaniti ba mapaniti eskwela. Ni Yaya Carmen manong name ti masidag. Anak, ag-commute ka layangan kat ne. Masakit ni Tata Cardo. Anya? Kaya magdar na kumain di ka man. Tapno mo kuti araraming dek. Idilahin parbaho na riknahan at sakit na. Kasano kan maladaw akon? Di lamang balin anak ng ibababang tatimek mo. Sanga kastat. Kasano nga min kan maladaw ako, bait? No, amuhin mo ka na, hindi ko man nakilugan ka na papakinin mo, ma. Api nga bugbuk anak manipod, idi ubing ka, ging kakadagito nga balasan kan, apa unay ka na nakwaya. Di nakawagan ka na! Yaya ka lang! Upo na yan. Horek lang makasangit. Palang bugkaw mo kanya. Martay ka launay! Yalan na karot pagluganak! Mangayab ka na! Wen mangayab ako. Mangala ko mangsada ako di pagluganam. Unay ka matin. Ako tayo ka kung tarangan na eh. Diyan ka mo manong name ita nangato ti darak, napudot ti darak, makitkitak na giti. Masya anak mat, no, daduma, gaputak, at sang sangit. Yaya Carmen manong name. Pwede makasaedin manong name iti taxi. Inakon! Agad hanad ka anak ah. Barbaring numayat tumadlat bagi ni Cardo kat umay nakanto sa kunin. Orsanin! Kamay na kalatatag sisyak. Awagag na papakini mamang mo, ipaghadak nga saan na ka ma-drive ni Cardo. Naku, pagtawagam! Kaya ko rin sisyak, balasa nga akon, matay nga na kon. Saan akong ngobing? Sige. Nakadayon manong name ti taxi, tinaliyaw ko tinagkapuwak, at pala dyan nga bakit Yaya Carmen nga magsursurot, panagkita na kanya. Magbibiyang ko, nabukawak man. Manong name saan na nga sinukon ni Tata Cardo, tatinawagan na ni Papa. Hello? Di ka iha? Pa? Awang mati Tata Cardo. In confine ni Yayam nga Carmen Isona. Ay! Yaman pa eh. Apay, yaman pa ko na. Nung confine ni Tata Cardo. Yaman pa tapno. Kapilitan nga, makasusuro kang drive. Yalang ka ti sabali nga driver. Ha? Papa, napipindas na. Oh, sige, kung kumyo na tulatan. Masabol nga na driver mo. Manong name kimaro ti sakit ni Tata Cardo. Ang nakana nga sakit na. At malaksid manong name nga awanin ti driver ko nga Tata Cardo. Dinakpain masango ni Yaya Carmen nga si Kasuan ka puta asa si Kasuan nga di asawa na. Sa dada pa duwang anak na. So nga dabaro nga driver manong name ka na dabaraw pa nga panakayayak. Tawarin no balasa nga akon. At pala yayak manong ama ko na. Ilay mangurnos kada kitinaskan nga urnusan at unag ti kwarto mangnatul pagpatulungak no kasta nga diya kamot assignment ko kaya dumabay nasak lang ti pagserbian na
Mangyawad siya kayat ko nga kasapula, nung nalipatak, kada nalipatak, ito nagtikwarto, maala. Edi sobrang kan marong name iti kabarbarong driver ko napawawak. Wow. Wow. Guwapo nga driver. Guwapo nga pwesto nga nung name. Sir, siyak ni Kulas. Kulas, nagkalas ka lakan. Kulas, okay ka matlang di lisensya. Okay, sir. Dati nga driver, iti sa baling pamilya. Abi nga nga nagkat ka. Diyak kahit ugali da. Barbareng no, agpautak dito eh. Bareng no nasingpet kayo. Nasingpet kami. Nga mahambat nga ta kami ti drabam. Dati mat anak mi. Dati nakabimpindas nga anak yo. Hello? Oy, alang hello latan? Awan ti mam na? Anak, no, iyasadag naman kang ka itibagay na ka sa driver ko lang papa. Pasensya ka na, Kulas. Teko na kon, nudakam ko matidriba mo ang problema. Ada basit sungsungit, hala nga basit, masungit, natangsit na ito yung anak may driba. Hindi anak lang harap sumsumreken. Sir, angam talaga kasapulan ng driver. Ano sam na na? Ana, Rika anak, kasapulan ti driver. Dakot kami susuruan nag-drive pa. Tangkin doon naman niya. Kulas, rugyamon, mga rugikan. Isunod to ni nanam nga Marisa no sa dino ti pagturugan pagganam, ha? Kahit mo tagbabawi? Mangala ka mo sa bali? Nagbabawi, sir. Gabot ha. Kasi lahat challenge kanya na natangsit ti pagserbiyak eh. Nga naroon agad na pintas nga balasa. Manong name ka sila kahit kung pagkat nga dagos si driver ko ngam ka mo. No apay nga magusgustwag man manong name iti. Rupa na no kastakit kita. Di makadakas manong name di pa nagmaneho na biglang yung preno na kat anay anak ko abi nga biglang pasisensyahan mama gago ko ba't kaya mag-drive nagagago mag-drive ngayon saan kong yung preno nga dagos baka nakadung parta kung nakman na ngamin nalaing ka pinagsaw-saw akti driver ko manon ni. Why? Kabot na talaga nga masurunak takas dyan naramid na. Saan mo ka din nga maawatan ti kahit kung asawon ma'am. Naiprenok, bigla yung prenok, tanong saan kong inaramid na yung preno. Nakadumparta ko ma. Tumimisan, tsaka kasi nga ramidem. Di ba, mabalbalikas ti bagbagam. Amom, napindas ka. Saan nga napindas ti ugali? Kanan niyo kung magbibiyang mo? Di ka mabandog ng bugbukaw? Ako ang bibiyang mo? Driver ka lang. When driver ka lang, ngayon padambit lang ang tao. Amom, isot nagtaltalawag iti nagpo ka pamilya naungit da jak kayat ugali da sa tama na kabarbaro nga pagmanenghuak nakarkaro manen diag talo ko sige gusto ko lang yung tubigat madlaing saan ang siyak driver mo
Hindi sardang nantikot siya manong nemi. Itiya pag desagan na kitiya pasahero. Uy. Kapatasan ko nga mauray manong nemi nga dumsag sa mga ilokat na tiridaw ti batog ko. Binugkawak man yan. Anya pala ito raya maladawa kon. Nakadanon tan. Kat di ka dumsag mga ilokat ti ridaw nga batog ko. Saan ka din nga sa tarami ti driver? Di mo amureda? Sige. Nalipatan mo na yung rantam. Tsaka mo. Sabahan na sabat kami ti pampanunutan. Makulkul ti panunut ko eh. No, apay nga kasi masasara ka pagtrabahuan. Agkusi ka din! Sige. Dandan ako makatapal. Sa ano kang makatapal? Bisituan ka. Bisituan na? Kuras? Panasem. Isak lang kat ni attempted rape. Kukurso na daan ng tilangam eh. Sige. Agan ano saktay lang. Diyak mo manong nemi na nakaiparwam kanyak dita. Nakalistuwag ng pungtot. Nagleng agbungmugkaw. Uri na giti kaskulaak. Di kiti barkadak, tadaman barkadak. Nga damat mayat kanyak ang bumarkada. Siguro kaputa mo da kwartak. So nga ori bugkawag kita kan ananusan dalatan, ilibrek ida. Adamat manong nemi na kiti lalaki, nga umasideg, padag estudyante, nga agaram kanya. Hey, Rika. Anat, hey. Napindas ka. Ketsi ka, pangit. Araman ka kuma. Baknang ka. Karpintero lang ni tatang ko. May karkarigatan na kapag basain. Mom, iti ko may exclusive school ti pagbasaak. Tapos na kasi takit pasig nga babaknang. Dagiti masarsarakak. Yan ti makadagas ka dagiti naganak kanyak. Kayat da nga dituyak ang nagbasa. Di na kahit nga tipong ka naging papadami nga rich. Kabuta, nasaset, ti ugali mi nga nakuraping ang dakay nga rich. Kahit, apay, nadak dito'y, agbali ti ugalik. Anya kumatnas ka ng ugal, o balingwak. Amom, no kastulat ugalim, aw mag-agaram kang ka. Saan kong orurayan, no dapat agaram kanya kung saan. Basta, napintasak, at damabalim mi, period. Hanap ang kumata problema ti panagbasak, gabuta, nalaing akmet, numampay sa ng super nga laing. Oren, no, amin kan. Ngam tikas tang ugalim, isot, mangibabakin ka. Ta oren matapangit ka na napintas ti ugalim, oren matpangit ka na napintas ti kaungam, at dadapay. Ngayon di kasi napintas mo. No kasi ugalim, nakalalaad talaga. Kahit mo tumpag ka. Kahit no ramasan ka. Padasem. Nadantulad namang tutupkan ka. Agdi din na magsiguro manong nemi kadagiti lalaki, kadagiti boys. No kasi da makapadas, makaamu iti ugalik. Isong awanin ti umasidin. Di wow. Saan na kasit gan? At dapat kita babayang ang barkada? Ngayon so dapat iti abagigaman ti bag ko. Labsak tag sa okit, pabitpit ko pa iti sapatos ko kadakwada. Tiyan mo kini manong name kit agikat Nicolas. Yung saan? Nakasapsapa. Kat nung kasta nga, dalusan na manong name iti kotse, may ready na. Nakaredy ang mata ng mapanagbasa. Umis-isem ti gago. Good morning, ma'am. What's good in the morning? Gabuta, napindas kalata. O rin na matutugalim. Maano sang kalata. Look mo rin tiri daw. Sige, okay? Hindi ba kadisaga kung manong name eh?
Kadi ba tagkuti? Kita anak man. Kat mulmulugatan pa na rin ha. Ingkan atag ba ag drive kan? Nakangatak-tak tingiwat mo. Mang papangit kang kano kas tagbugkaw ka. Kung ana manong name ang tuwa naglugan yan. Drive rin. Numanan tumalyaw. Una sangkit kita nak itsarming. Apikit kita nak. Kas lang amin mangted kanyak ti pigsa no makita ka. Amom, kahit ko talaga ti kikat, sumampol ti sa baling ang i-drivean. Gabata, jak na ruwang mamabugbukawan. Amom, medyo balay mi, nakurapat ng lang. Talo ka mga kakapsat. Saan ka mga gaapang mga kakapsat? Nakasaysayat kami kadagiti parents mi. Nakasaysayat damit. Awan ti bindog ka nga mangmangig. Naragsak kami naman pinakurapay kami. Diyak na narawang ti bugkaw. Kaya dapat nga rin nga talinaid ka nga driver ko. Gabot ha. Diyak kaya't ni baga nga. Kahit napilitan ka mangimaga. Baka no ikatandak. Diyak kahit na ikatandak. Ibagam. Anyat gapuna no apeng nga. Di ka kaya tagikat. O rin nabugbukawang ka. Gabutang. I love you, Rika. Manong name. Diyak na itong palandirignak. Pinataltalak. Apo! Ay, ba't pataltal ka kaya madama ka drive? Naggago ka. Agayat ka kanyak? Agarim ka kanyak? Na driver ka lang? Nga si ka mismo ba tinangibaga? Anak ko rapay kayo? Apay na nabak nang kayo. Kita ko rapay kami. Awanan ti kalindi kan ti pusok. Nga makarik na ti ayat kan ka. Talagang nga may kat kan. Already mo kaya ti may kat. Itawag ko kini mamahuni ni Papa. Kasanon no? Itaray nak. Iramasan na. Mapagtalakan ka ang pangarot nga driver no kastaman ti aramid mo. Saan ko aramidin ti mga kidnap kang ka? Mang-rape kang ka? Gabutayitan ka ron. Gabutayitan ka hanggang rapean. Hangat ngatot ambisyon mo. Ha? No siya ito agayat na doon ito pakariknak ti ayat. Masapo lakas kanyag. Ka-level ko. Hangas kan ka. Kasta ka diti pamatim. Katoon. Alangan met nga. Susapo. Kaanon tungarot ng makoray ka. Kaya, entong dumteng ti panahon, makapagturpusak, makapagtrabaho ka ton, mga opisina ak, siyempre. Gabo ka ti driver ak lang, saan ka may kari? Saan ka nga maikari? Sige. Ngayon palubusan na ka mga ipatag ka. Ngayon dyan ka mo manong name taurin na dako niti unig ti klase. O sa ari ka sa sarita takdig di kaskulak kag markadak manong name. Kasi may i-replay ay itang balikas Nicolas. Kasi ko lamang mangig. Agayat ka nulat ta kanya. Ore saan nga may kari. Ore saan ko akayat. Ore bugbuk kawa. Manong nemi imbagak dita kada papake ni mama. Pa, ma? Dagati problema mi ha. De driver ko. Problema ka man. Apay, adang madi araramid na kang ka? Mas bastusan na ka di? Agayat ka no kanya.
madgadakas at balasan ka kat baro iso na. Nimot papa. Namnamahan nyo kung harod kayat ko. Akit no sa mo kayat iha, akit ako mabalin na. Di naman kahit asawan nga pakabasulan na di bagbagana. Ikasaro na makapanunot sa nga nasiyat papa. No dinak maalat kahit tiya lapitnas nga salitaan baka no kidnapin na kaya dayunak. Kanyata mo baka no sa ang eskwela ti pangiturungan na ti kotse. Nandun nga ti laban ko. Sa kadirumbang nga, ikatan nyo so na, papa? Tumad ngamin, palubos ko mga ang drive hack, baka surusuro ang drive, ka may kanak ni lisensya. Awang kumati problema. Hanga tamad nga maramid ni kulas ti kastak ang kaiha. Ay, daan mo yun, awan ti kastak sakbay. Ewan gayam. Niya, Tata Macardo, nairwaran ti ospital. At dalat ni ti balayda, sa nga makapagtrabaho. Kita na ko at bibiyang ko. Anak, ipagpakamuklakin ka. Tikat kahit nga so, nagtalin na ni Nicolas, nga driver mo, hanang nga makasubli, ni Tata Cardo. Nabimpinas pa yun sa hanang nga makasubli pa. Nakapangpangit na natalakayan, masaksakidol pa, baka makaakar pa yung sakit na. Kat niyaya Carmen nga rod. Baka umay-tumit la dito eh. Tapos kasta kita isumat mga sikaso kang ganag. Di ka sa pulam. Di ka may katumanin dati agdamay tangayayak. Anak, awang kas kiniyaya mga Carmen. Nataltalgad kami no isuti mga sikaso kang ka. Urisan kin mga alaala papa, mama. Kabaylak pa. Nalaingak mo. Ngayon, adu pwede dinaskin nga, arami din dito ni Carmen. Di pala kami pagtalawin, da papa. Pagtalawin? Nagtalaw. Papanawin nyo dan, para crack nyo yung balay dan. Tapumanaw dan dito solar tayo. Anak, amam ka dito bagbagap. Kadamok. Alam kami, gaputan na siya da kata kayo, nagidya nga agasawa, nagidya nga sa kapamilya. Anak, agbaling ka ko mga nasyan iti padang nga tao. Kat na, anat basol dagiti agasawa, dagiti sang kapamilya sadya. Da Cardo, Carmen, kanido anak da. Api kasla ay, kasla sabidong mo una ida. Tsaka mo papa. Basta, hanggang ba rin nga siya tatangkin ti ulom. Ha? O ready kita kapsat. Dadyon kinilili. Tsaka kahit mo marubahin na dito eh. Sanga din nga, isuda, agapo ka na tayo, araramatan dang ang basa. When? Sweldo na kita kasawa, naganak kang kuha na. Apa ka sweldo nyo pa lang, tatakardo kat sama din nga driver. Anak. Hani, si Kamalat makisarita ka na ito, anak ta. Ba nagtun manong naming nga pumanaw, adaywan na kami ni Papa. Anak, napatag-unay da tatam nga Cardo, kiniyayam nga Carmen, kastamat na kita anak da. Gabutam, isuda iti imununa nga driver ken na katulong dagiti naganak kani papang mo. Naganak kani papang mo kanam da grandma kani grandpam. Kabata na ikama ka kanakwada. Iso nga agtalenda ditoy kabutam. Kasapulan ta ida. Saan tamatan ng kasapulan Tata Cardo? Kinuoray pa ni Yaya Carmen. Balasa nga ako, nahango ko sa bulan di Yaya. Kadkadwa dito balay. Kadataman sa balay, kadkadwa. Saan dang mabaling pumanaw, anak? Kinsa mo ko mapagsisidunang ida. Tao man timading ararami dandakin ka.
Sige, saan nga supit tupig ito mama. Anak, ikatem ko man ti mading ugalim. Ako man ti amo kong mading ugalik. Di kinatangsit mo. Di kayo matangtangsitan gini papa. Kadori saan na kami tangtangsitan? Saan ka tumangtangsit? Di padam nga tao. Kasi saya atem di driver mo. Tapos na kastakit hanga makaramid sa dakas ka. Kasi ano na pumudno ko na. Napursaro na ka. Uno saan ka dangran na ka. Tapos na kastakit agnagab ka. Sige ma. Lawan na kong silad ko. Kahit kuntik may mesa. Awan tinaaramidak manunemi kapati sa pagayatan dagiti tinaganak kaniyak. Adamanen ni Yaya Carmen. Anak, kumusta ka? Kastoy, nasayaktak na tao, rayawang ka. Kayak mo dito eh. Unuan niyaman kahit kung ramidin dito eh. Nakawarawara di silad mo. Mabiglang taornosak. Hanggang unang kawarawara, hanggang urnos ka. Hanggang naalas di may isang babae o balasang nga nawara. Balasang ka kita mo ti agurnos. Kita ba ni? Sungot nga ka. Sa kalatan at gurnos. Binoy-buyak manunemi ni Yaya Carmen no kasanot panangasikaso na. Agpeso nugutek. Nawara. Wan. Nawara, ore na nuluglog, di ulas ko, dapungan ko, di bedsheet ko, ore ka ikap kabil. Sangot ito kader ko, manunemi, di kita hindi make up ko. Ore ti arwatek, cabinet ko, manunemi. Nakananos, di bakit? Nga nangururnos ni Bakat Carmen, Yaya Carmen. Ito nagtibanyok ti silid ko, manunemi, isot mang daldalos. Ito yung muharak paling ti silid ko, manong. Panag ti hardin. Nakitak ni Kulas. Nagsaksigaw iso tulo kung mangkit-kita kanya. Imasidag ka din kanya. Hi. Nika. Lebagam. Kumustahin ka kuma? Numbalin ko makit tsaka itag day op. Orang klasem at tuyak. Makakayat mo magpapasyar. Makakayat mo mamantimul. Idribang ka. Uno kayat mo maman iti beach. Inakti beach. Nasikat kadwak. Wala ta driver na karon. Oh, bakit kita nakakasta? Rika. Awan, magupuan ka kanya kala. Magupuan. Pangit! Gwapo ang adog ko na. Kahit kapot adog ko na, adog mat-chicks mo. Diyak kayat nga tutupan di babae nga sang kungayatan. Diyak pinada di girlfriend. Naman pa aduman di kita crush kanya. Oh, crush? Baka di kita GRO Mapapang ka kita GRO? Saan? Ano ko mati GRO? Diyak pilit kinanang ko tag-serbi kada kami. Abi, di ka nagbasa? Nakurapi kam lang aron. Gusto nga nagbasak lang nag-drive. Ngayon, talaga ang basak to. Nagururunang lang. Kahit ko tagbaling na engineer. Nakurapay kayo hanggang makapagbasa. Tagtalin at kantulat ang driver. Kamusta rin datong kuking ka? Nagturad tarupam maya, nagbengbeng tarupam. Apa yun, nabungbeng tarupam natin, mag-follow up, di bagbagking kangayat.
Paikat kansa ka talaga ya. Sa bagay, talaga sana kami kari. Magtalinay daktulat ang gayayat kang ka. Ore no, maditugalim. Madigayim ti ugalik, apay kayat na. Marbaring ko nak no, siyak ti mamagdisiplina kang ka. Ano mo taramidam kanya? Ha? Ibagak, nga saan na siya tinatangsin. Ibagak, nga saan na siya tinaparamag. Ibagak, nga saan na siya tinatangig. Apay kung mga saan ka na paramag, adamutas ka ni paramag ko. Nabintasak, baknang kami. Apay kung mga jak agtagig. Kat rumbing una nga natangig, kastit style, kastit panagnag, kastit ilangan, di baknang, ti rich. Aduman din na rin ba baknang napakumaba. Kasta kada papangkin mamang mo. Baknang dangam, amo da nga talyawan ti nagkapuan da. Anong nagkapuan? Di mo ka di amot pa kasalitahan ng naganak ka? Dalulukin lulam? Bimag nang dagabot ti saluk, parag salukag da. Saan damat nga bak na nga sigod? Kaya kung bibiyang ko, ngimsi ka, bak nang ka nga dagos eh. Patunoy-noy amin na kayat mo. Na-spoiled ka. So naman minsan, basol dagi ti parents mo. Ken basol ti ayam. Abi ko mapabasulong ti yayak. Una. No yaya ka talaga nga. Isot pan may kadwa nga ina. Ken adadupay ti oras na. Ngayon di kita naganak keng kuana. Iso ko man ng disiplina keng kaidubing kapay. Padasan na kuma. Hamo pa naramanan ti baot. Sampay. Saan to? Baka nito no. Dakdakil kan so pala pa nakaraman mo ti baot. Wano saan lang nga baot. Baka dangran, tapno lang agnagam ka. Sayang ka. No saan ka ang balbaliw? Sayang ka. No mabannog ton ti pusok nga gayat kang ka. Baka awan ton di mangayat kang ka. Siyak? Awan di mangayat kanyak? Naka-imposible na senyor. Baka kahit da ka lang tabagim awan ti mangipatag kang ka. Baka kahit da ka lang ramisan. Tulad ng ibagbagam. Sika, kulas. Nagan mo langan kat nagalas, kulas. Kanuhanak kaming awagan to kulas tapno sa angan alas. Nick. Pasam idin tinaga mo, feeling rich? Nick. Nicanor. Nicolas, kung nakindi. Iso nga kulas tawag na kanya, kabut at tinagang ko, Nicolas. Mabali na ang awagan ti Nick. Wow, ha? Nick. Si Kamet, Rick. Nick and Rick. Rick ka tinagang ko. So nga ron, Nick and Rick. Diba? Agkakumbine na. Hello, Nick. Hello, Rick. Kunakmat ka nga. Ambisyoso mo. Panawang kamalan ito eh. Manong name dya ka mo no api ka nagtultuloy Nicolas nga driver ko. Tawarin no kasta nga tangtang sitak, manong name basbastusak. Nagan-ano sila ta. Again ka manong name nga pati ni Yaya Maris Carmen manong name. Adad nga timagsitak kang kuwana. Dya ka mo no apay. Adad nga gondaway manong name nga umay mat digit agkabsat dito'y balay da June kinilili. Tsaka mo ta. Nakabarbara ti darak kadakwada. Dati napudot. Masimro na. Anak ka dayo to, ha? Ay, ate. Adan ni nanang nito eh. Kada dito yung nanang mo yun. Ni nanang iyo, gapat tayayak nga diso na. Madama nga agdadalo si Banyok. Ibagay kang guwan na. Sapsap kawan ni tatang isuna, damasapol na. Dakay ko matmangtad kin tatang yun, nga saksakido lang, no, masapol na. Ninahalang lang, makamot iyan na. So, nangidulin ka no.
Okay. Yaya Carmen! At dito na kita papangit nga anak mo! Nimat manang, papangit. Muna napindas ka. Ngim si ka ti pangit. Pangit ti ugalim. Manong Nemi, Jack napupuutan tinungpak ni John. Manang amit tinungpanak. Api nga tangsitan na ka. Awan kalintagamang tangsit kanya. Api baga mga pangit ugalik. Kahit talaga amit nga pangit ugalim. Tinungpak manin manong. Manang, samon nga lulitan, samon nga pamitlo, tano'y pamitlo, si akong timang danog ken ka. Hindi mo naramramanan ti baot. Idi, baka itang madanog ka. Ni. Manong Nemi, magtada, ni Yaya Carmen, tanuawan talagang tinungpak ko mo na. Rika, saan mo dagran na ading mo? Shush! Kat na niya't bibiyang mo kung may tano, idurong-durong kaya nga tong patong pangit na pungot-pungot at padatangaliling nga inauding anak mo. Paunay ka man anak ko. Kat no sa anak nga imay bakit nadanog na kang paiso ni John. Panasa na kadanogan. Isak lang ko, pabalot ko. Palungsot ko magbaludan. Unag tibalay ko, dangran na. Trespassing. John, Lily, pagkadian ako. Pabirok ni tatang, so imay kami. Penganas kang duwa kay pati umay. Nang, baka ako anak no, dangran ni Manang Carla. Ni Manang Rika kunak ko ma. Ni Manong baka makitinulong agad no ka. No awang ka talaga nga. No saan nga danugan ni Manong John, baka siya akti makipinungot kang kuwana. Natangsit, di kita andag mo, Yaya Carmen. Handa nga tangsit. Sikat na tangsit. Paano, Mimitan? Kanuri sikat, pumanaw kan? Burburak ti darak na makikita kayo. No kumangamin kabay. Kaya't na papakin ni mamang at pagtalawon na kayo nga talagang pagtalaw kayo dito, kaya na makikita. Manawan nagritalo Manong Nemi. Nagipulong da nga ta kada papakin ni mama Manong Nemi kat sinalangan da. Abi kasta ka talaga ti ugali man ako. Intun ka ano ti panagbalbali mo? Awan mo tinaramid ko ha. Tinumpam kanot na minduan ni John. Katuwa na tayo baga nakidingat ang sita. Katalaga may tatangsit ka. Mimalbalasangan kaan. Ay, sapo. Anak basol ko managit ang kapsat tap nung tangtang sita mida. Pagsasao mida. Di pala amin papanawin nila. Kit no sikat pagtalawad. Papa? No sikat pagtalawad. Nalaksidad na ka. Kayat mo? Api ko mga ramidin nyo data. Napatpatid ka na rin ang pamilya ng siya, ng anak yo. Honey, igawid na. Tanong din na, igawid tong pae ko ni Sona. Honey, sa mga ramidin na ta, honey. Taamangan no, uri sa mo papanahon ka isot agtalaw. Baka, agbababawi ka ito na dadagas sa mapasamang kang kuhanan o agtalaw. Sige. Padaasan na kadangran. Kitaan nyo pakamatayat. Diyan mo naman niya at dati panunod na ito nga tao. Diyan aramidan mi kang kaya tapno. Amom nga aramidan laing ti kinaimbag nga sa among aramidan ti dakas. Nga mawanti sa bali Manong Nemi nga natong pal no sa angas siya. Nuan niya ti kayat ko.
laksiden na, laksiden na. Isu na kahit ko na ito. Ngayon makonsensyada mo't lang. Tanong laksiden na, kada sa mapasama kanyak, makonsensyada dumit lang. Diba? Sakmet. No talagang nga, padasan na kadangran, takitanda, nagtalawak, agrebelde ako. Kasta ti dati panunod ko manong nemi. Naging gadim ting. Tinalaus unay manong nemi pasamak. Wen. At dagi din ti maudi nga tawen iti kolehiyo manong nemi. Idadaki ito nagtikwartok manong nemi pukpuk kawak ni Yaya Carmen. Awan tiyo masadig na Yaya Carmen. Kat makapungtuta ka. Yaya Carmen! Ayan mo! Awan. Di kusinera manong nemi di nagsalutsudan. Ay, na Yaya Carmen. Ay, malasan ko si Kagayam. Ayan na ni Yaya Carmen, kunak! Ay, anak kabugbog kawan, anak ko, kat baka katakon. Na anak ko naman, ni katsarapagkasopo. Ah! O, dito ka pagpungpungtutak. Ni na anak ni Yaya Carmen, kunak, ayan na! Inapambit dya balay da. Adan sakit masapol ni lakay na. Mamumadan masaksakit ni lakay na. Oh, Nick. Kuri ka man? Kinunak manong nemi. Diyan ka mo no apay nga. Inanak ti. Nakadiso itilamisan nga kutsilyo. Diyan ka mo. Gabotag talaga makapungtutak. Apay nga saan nga nagpakada kanyak. Iti ka nito kanta ka sa pulak king kuwan awang magayam. Kinunak manong nemi napangko dinalo nito balay na. Asidaga kung manong nemi, di masabat ko. Apay nga napanam! Apay di ka nagpagada kanya ka! Anak, may ko pinagtumar ni lakay ko. Talagang nagpagada ka ko ba kanya ka? Oo! Manong nemi, bagsul ko keng kuha na timo ko. Natamak, tirosok na. Swak ti dara manong nemi as absut ti muko hindugsul ko iti barukong na naparsyakan ti matak manong nemi. Naparsyakan ti matak iti dara. Nagikis ni Yaya Carmen manong nemi nagparaya. Nailabagak met apay naramin ko. Amo, Diyos ko, apay naramid ko. Nasiputak layangan manong nemi ni Kulas nga nagtartaray nga ng sakroy itagdardara nga Yaya Carmen. Ngayon lugan na ti kotse manong nemi kit intaray na niti ospital. Nga nakamatita nagpailang manong nemi tiyan ko nga nakaigam ti imo ko nga dara-dara. Diyos ko, kasla iso pala ti pa naka-amiris ko nga, sa nga rumbeng tinaramid ko. Apa nga naramid ko? Nakaro ka nila, nga tipong tot ko, naramid ko di kasyay. Yan, sana ka lagi di nga may banda papakin ni mama. Idarumnak na dyan nga Carmen. Awan ti pag-abogado da. Aragulan na agad papakay, mama, ti amin. Siyempre kung nati balay manong binugwak di mak. Ang nganga ti kusunera manong nemi. Abay naramid mo ti kasjay balasang ko. Saan ko latay nga kaskaso manong. Siyempre ka kiti salad ko. Tinawagag na papa. Nagtagtagargar ti mak. Hello, Papa. Hello. Rika? Siya nagbeso ba?
Apay kasi busas mo, apay, anak tapasama. Basol naman gamin, papa. Basol na. Sino? Ni Yaya Carmen. Anong basol na? Ang nagpagpakata kanyak, kasapulak, ada bagak, ada paalak, ada pangimaonak. Nagawit ka din nga nagpagpakada. Napanakano pinagtumar, asawa na. Kat, apay nga, anong na pasamak? Ngabuti pong dot ko, papa. Ngabuti pong dot ko, diyan ka mo nabubutan, nabagkong ko, ni Yaya Carmen. Kaya, nabagkong ko, di barokong na. Orela pinsuwak, ti dara na parsyakan, ti rupa. Barokong. Paunay ka, Enrica. Ayan na nga rodan ni Carmen. Intray ni Nick, hindi ay hospital, papa. Papa, nagtagtagar-tirik na. Masol na kami, hindi nga nagpakada. Tsak ba't kapay kami nga sa tinugali, kapay napungtuta. Kapay tsak mapupuutan, kararamihin ang nagpungtuta. Nakaaramin kan ti pagbabawiyam itong palbiyag mo. Di ka na. Ba, saan tag nabaybayan ka, di? Noon naman ti daka sa mapasama kang kuha na, awang mati kwartada nga pag-abogado da. Ipalubos si Cordy nga maibaludak, manungsutak ti pagbaludan. Saan yung mati nga ta ipalubos, papa? Saan nga dahil dati isyo na? Kahit mo ka di nga matay ni Carmen. Diyan ka mo pa. Agkararag-karag. Tumulong ka mga kararag. Noamong tagkararag. Nasabi ko mata maispal ni Carmen. Sabi ko mata maispal. Saan nga maispal, papa? Alat mapasama. Ipalubos yung nga. May baludak. Saan nga damat? Nabaklang kayo. Pagbayad tayo abogado. Isuwa akong pagbayad tayo abogado na. Saan nga tayo issue na? Kaya't mo nga matay? Kaya't pa ba? Tumulong ka rin magkikarkararagan ako. Tapno maispal ni Carmen. Tumulong ka. Sana pulos ng talnat panunod kan riknak manunimi. Kabayatan na dito ospital ni Yaya Carmen. Adaklat at unag ti kwartok. Tsaka ito rumwar. Baka no, dumteng da, John kanilili kat umaydak pagtinulungan nga, dangran nga balsan. Uno tumakder, rumwar ni tatakardok at umaynak. So mambuti nga karumwar manong ni. Nagkarkararakat. Nakasla ka nagidilaheng manonemi nga malagip ko. Nakangkanayon ni Ding ibagbaga ni Yaya Carmen. Ti Diyos. Ngagbutay nga iti Diyos. Ibasbasaan na kini manong nemi. Kadagiti adda ito ti Biblia. Ng pulos nga jak kaskaso. Sa akong kilmadla sumrek iti simbahan manong nemi no. Agkukuyog kami kada papaga ni mama. No kasta nga rumwar kami. Nga sagbay nga mapang kami ag-shopping, mapang kami iti mall. Kat alin-alin la kanya kiti no sumrek kami ti simbahan na masusuro na. Diyos ko. Amoy ko matasanang pa yung naladaw. Nagbabawi. Nagbabawi yan. Samoy ko, Diyos ko. Kinon ko na nagsangsangit manong. Gabata talagang sangag tal na tirik na.
Karabian na manong Nemi, dimteng da pa kini mama, narabian data. Nagtaros dati ospital. Gapatawanak siguro akit. Dati ruar, nagtugtog dati sa led ko. Rika, Rika, da mamakin mga papang mo da ito eh. Di ka kanupay na pandangan. Ilukat mo tiri daw. Napangkwento ka. Madlaw dalat tangag tagtagargar, manong Nemi. Narakop nak ni mama. Anak, pagkalmahan tirik na. Ang mga numakalakal sakit mo, tikas na. Pas pasamakan ka. Mama, nagapan niyo. Di ospital. Ken, 50-50. Natamaan ti puso di Carmen. Nga bale. Nga ore no. May bus ti puunan ti negosyo tayo. May sagad ti operasyon. Sa ingkat dantunin bigat ti operasyon. Ore no. Maawan ti awan kada tayo. Basta maispal. Di Carmen. Da kayo taggastos. Desisyon ko, ma. Saan ka din nga sayang ti kwarta tayo, papa? Talaga nakamahal ba di ugali man ako? Di mit ka di kanukang kang karkararag mo nga maispal ni Yaya mga Carmen. Kastabat yung karkararag ko. Ngimapay ko na yung uray may busti kinabag ng tayo ang biyaglaing isuna. Kasano lang yung kinapatig na kada kayo. Sika, tinapatig. Saan nga ni Carmen? Napatig ka, napatig ka kada kami anak. Iso nga kaya't mi nga maispal ni Carmen. Tano saan nga maispal? Anya nga ta? Iti mariknem. No si kamis mo ti makapapatay iti bukod mong ina. Bukod kong ina? Niya Carmen? Nanang ko? Gagangaw kayo, papa. Mama, kasano ko mangbalingan nanang ko? Kanda kayo tinaganak kanya. Dagit agasawa akardo kan Carmen, tipod nung naganak kan kanak. Isong harod ng Rika tinagan mo, ta Ricardo kan Carmen. Dadat impanagandakin ka. No! Saan nga po na ito'y papa? Saan nga po na? Alam mo na! Manong Nemi ad-addan nga saan ngagtal na ti panunot kendrik na. Nadyak maawatan manong Nemi ti pagi ikisa mangululit sa nga pudno. Nga orek lag kapsot manong Nemi. Ar-arayatin dakton manong Nemi kapag di ba nagkapsot ko. Matalay mo daw ako. Ganito nagsublin ti puhot ko. Papa! Mama! Apay! Kami ka diyo yung baga kanya. Kadagos, ito hindi ko mapailaing.
tilas ka na pangibagaan mi kay ka. Budno. Ngayon tilikal kaligagong milaunay kang kaidi. Kaya di pa nagsingsingpat mo. Nasaan kang tangsit. Nasamot ang tangsitan ti ayam. Samot ang tangsitan ti driver mo. Ay mo na idi nga driver mo ni kanto. Sa mo nga tatangsitan ti padam nga tao. Tapatid na kami. Di kitang tangsitan na kami. No nakalaalam kidit na madinga og halim. Dinisiplin na kami matakunaw. Pinadas na kami nga disiplinaan ni Yayam. Impainana ti bagina ken ka. Ngem talaga nga natangsit ka. Ita nakaaramid kan ti pagbabawyam. Numatay ni Carmen. Si kangata na talaga ti kadataksan nga tao dito lubong anak. Gabot na napatay mo ti bukot mo nga na. Iyak mata mo nga isotinak. Iyak mata mo. Kag ori no sa mong ina. Apay nga naskan nga dangram ti paadam nga tao. Iyak na puputan din naramit ko, papa. Lukas na kami ngagpong tutagan ka sila. Diyan mo. Apay kami nakastoy. Aramit ko diyan mo. Diyan mo. Manong Nemi, sigun metlaeng kada papake ni mama. Ni mama dadaan iti deberensya. Iso nga sada nga agkaanak. Hoy. Hindi pa ilayang adan datatang kardo kinanang Carmen. Di pa ilang naganak kini papa Manong Nemi. Di akin katulong kinakain driver kada kuwana. Nagasawa da, katulong ken driver. Nadanda ti may isang anak, damong anak, nasyak dita. Ngem, naadahanak ka doon ti sakit ti puso. Pwede maladagak pailaeng. Kaya magpakaasid, ikitid pudno nga naganak kaniyak. Ngay gastusan da papake ni mama. Ti pa nakaagas ko tapno. May ispalak. Nakadagdakal ka no tinagastos. Hindi pa naka-operar ti puso. Tapno may baganak. Kinayat ka no da papake ni mama manunay tinaggastos iti kondisyon. Ngagbalin nga anak da. Inadapdak manunay. Iti kondisyon mayat manunay mi tipod nung amak ken ti inak. Ngagtultuloy nga isudat katulong. Nga tipod no ti nga inak dagbaling nga yayak. Kaya nagtultuloy mo't nga driver ti amak. Iti kondisyon manunay mi nga makaipatakder ti balayda. Iti lasod, tilute, nga saan da nga pumanaw. Sumatlagaya Manong Nemi. Nga sana basta mapapanaw da papakin mama. Ti pamilya, nga ginurgurak. Ti pamilya Manong Nemi, nga tinangtang sitak. Di pamilya, kakas na kakurgura katumok sa nilangit. Kipapi kami nga sanda kay mga. Sabi nga sanda kay mga. Sabi nga sanda kay pudno, hindi ko mapailaeng. Manong Nemi, kayat ko timaman ti ospital, kayat ko makita, ti pudno nga inak. Tapno mapagpakawanak ken kuana. Tapno dumawadak ti mapakawana. Kinuyognak na mapangin ni mama Manong Nemi ti ospital. Imadama pa ilang ti operasyon Manong Nemi.
nadanon ko tuy manong name da June kinilili. Hindi makita dak. Diya kamuta. Kaslo mapapoy da di matada manong name. Ngimi masiday ka. Nakiktutak manong name di marik. Di ta tungpahanak ni June. June. Ginuble na pa'y manong name. Ngim inanawa ni Lily. Manong sa mga nangron ni Manang. Pakawanan ko ba? Pakawanan ko ma. Sanda ka mapakawanusan nga may spal ni Nanang. Amuyo ka ni Tipudno. Amumi. Amumi nga kapsada ka. Abigay ngamin nga diyo yung baga. Nuamok ko ma. Imposible ko mga magkuhangak di bukod ko nga ina. Sanda ka mapakawan numatay ni Nanang. Pulos nga sanda ka mapakawan. Sabay ko mata may spalpay ni Nanang. Sabay ko ba? Kinon ko naman o nemi dalili kini June. Nararakop ko idaman ang nemi na mong pewadwadag na. Hindi ba ito sa amin pa ilang baling nga makita kang makasalita? Ito talagang madama pa ilang manong nemi nga gagawin na. Mandamanda pa ilang isis Valentina. Pa, ma, anak, patib kirim ti pagkinakin mo. Marik namin matimarik rin nam. Nalaos sa panagbabawi. Ano, adamat siguro nagkamalian mi. No kumatimbaga mi, kumapela idikan ka. Eh, di mi pulos ekspektarin nga maramid mo tikas jay. Huri siya. Siya namnamahan pa, ma. Gusto kami nang ngagpungtot at kidya ko na mo dararabidik. No api kami nakastuyak. At damang imbaga. Nga epekto na ito, ti pa naka-operar ta puso. Ti pa naka-ispal mo. Gabot sakit ti puso, hindi maladaga ka. Ngimamok. Ngagnagam kanton. Nagbababawi ko na yun, Papa. Nung mapasublik lang ko man, naging panawan. Sabay ko matasahan nga nalalaw, di ba nagbabawi, Papa? Sabay ko ma. Edi agawid kami manong nemi, kinintaw ko kini Papa. Nga mapang kami ti balay. Balay. Tipudno nga pamilya. Sige, kuyugan ka. At damang mambantay. Itipudno amak. Nga dati nga driver ko manon na Sumarik ka. Kahit mo makasarita, tipod nung amam. Wen, Papa. Nakaidama nung name. Nakutungan. Ilag mo lagat. Bimangon. Dakay gayam, sir. Ken Ma'am Erika. Ay, sir, kumusta ka man ti asawak? Madama pa lang mo puparar, Cardo. Rika, ma'am. Abay nga saan yung imbagay di kaniya at tipudno.
tangtangsitan kayo. Hindi ubingak pa ilang yung bagayo kumala hindi na angas na kay gamit tipod nung amak. Eh, Nino pa kabasulan mi manday ta. Alak, alak kita, dumawat kami ti pamakawan. Ikaw nga ngamin, at ang amin katulagan, nga di mi pilos ibagakan ka, nga da kami tinaganakan ka. Tali na nga roti, naila na di adoption paper. Ano may kastanak? Paamakmet ti bagakan ka hindi. Inan anong saan na ka? Nga minagbagaan tapno saan ka nga balikan at ang siit. Baka walang daktatan. Gitsyak na nandangasahan ko mapakawan di bagay kung saan nga may mispal ni nanang. Baka walang dagkumaan. Ito muna akong daway manong naming inaarakop ko tipod nung ama. Kan naarakop na kmet man. Anak, ni Apo Diyos, tibagkindawan tayo, titulong. When, sabay ko ma. May spal, li Carmen. Nangro nakit kastipit ka sa saad ko. Ang nagsubli kayo ito di ospital. Magasan na nyaman nga sakit yo. Kahit kung sulitak na gityado nga nagkuranga ka na kayo, dadang. Kasla nakaginginad, ti panagtignay, panagna, ti panawan kan darikmat. Kahit kung nga maamuan, no, anya't resulta, ti panakasikaso da kininalang ko. Habang nga nakabaybayag, Mama, habang nga nakabaybayag. Sa nakas ka rin, anak. Mano ka din nga daw. May katlong aldaw itan. May katumatlit ang aldaw nga sangit ka nga sangit. Ngano samin nga pilitin nga mangan ka kinuminom ka nakat di man. Samo ko mga ipalubos nga pati si kakit. Pakadandanagan. Nag-antulayangan tiriknak. Papa, Mama, naibaga di doktor. Ni-stable ka sa saan ni nanang ko. Kasanong araw din no sa? Agpakamatay ang metnokan. Kahit kumetnokan di malay. Saan tumit lang ang tatal na tiniknak? Sinsidiranak na di bukul ko ulsin siya. Siya nga anak. Mapapatay ko di bukod ko kaila. Isang alas ka nga maispalin alang mga asi you, Lord. Lord, please, palin niyo ni nanang ko. Marong Nemi, imbaglakit din. Takalbasan, dumaan ng tupat ngal daw manon Nemi. Imbagan ti doktor, nga stable ti kasasaad ni nanang ko. Thank you. Thank you. Kahit ko nga magkasarita ni nanang ko. Ngayon saan ka numot pa lang mabalin manon Nemi. Stable ti nga, biyag na kahit mga sawan na ispalin. Ngayon saan pa lang mabalin nga makasarita. Manon Nemi, kanayo naglatan iti ospital. Imbag, tada ni Nick, nga mangi-drive kanyak no kasta nga kahit ko nagawid mapanagdigos. Mangan, sa kamtong naman iti ospital.
Nga iso naman ang nemi. Iti mang kuykuyugan kanyak. Gabutan nagsublim at lahing dapapakin mamahan ng asikasyo at negosyo. Kat dalili man ang nemi. Kani June, iso at nagsubling na pan nagbasa. Nang adawat inala man ang nemi. Dapapakin mama ng mga asikaso. Magpatpatumar kani tatang. Di ka ba mambisin? Ha? Kulas? Nick ko nang. Nick? Mailiwak nga tangsitan na. Ha? Mailiwak nga bugkawan na. Habi ko mabugkawan ka. Kit, ori na ako basol ko na wakit bugkawan na. Sorry, Nick. Abik, so sorry ka. Amo man lang sorry. Diya ko na bumukaw. Tapay. Sanak matanang pungtot. Tadya kahit nagpungtot. Gabuti pa nagpungtot ko kit. Nakaaramid ka di danda. Pagbabawiyam. Uwan. So, nandiyan akong kahit nagpungtot. Oray na siya, ti mangbugkaw kang ka. Tapi ko mabugkawan na. Sa pagkarigan. O, matiraso nga bugkawan na. Hindi ka ba mambisin ko na. Ibagan tulad na kami ni doktor, mabali na kasalita. Tawagan na kanto. Abay, mabising kan? Tayo pa lang mabisinak. Tan man. Sikat agawis, sikat aggastos. Okay lang. Nagsusoldo ako man. Ayun taro din. Nakiktutak mo nung name, di kibinan na. Abi kibinan na. Panangatibay ko keng ka. May talaga kibinan na ka. Kinibin ka na. Taambok nga saan ka nagpungtot. Tanong idi kumat pa ng kibin ko keng ka, baka tinong patong panak. Nick. Nagmayad ka naman sana nga pungtot. Ka talaga So nga, di nga ta mabandog na itong babae. Pungtot, bukaw, anak no ka. Nilakabimbita sa denggan, no? Nainayad, napakumbaba, napindas pa nakisaritam, di ba? Api nga di mo yung baga. Nga niya, ibagbaga kang kanaya, di. Nga saan kagbungkung to, maditinatangsit, tamangan no makauray kan to tiya tao nga magpanagam kang ka. Gayam kasi napasamak. Tandani ka nagbali na kriminal iti bukod mong ina. Huwag nga rod. Diya ka mo, no happy kami kasi ito galik. Ngam ko na ni Papa. Apekto siguro iti panaka-operar iti pusok. Hindi maladaga ha. Madi nga talaga tapusok. Tati pagkapuan ti ayat, kinti puso nga. Di tama ti pagkapuan ti gura. Uno pungtot. Ambok ton. Sige. Agordar ka nga natin. Anak kayat mo. Unuan niya't kayat mo. Isumatan di kayat ko. Napili ka nga dati eh. Di mo kahit isumre ka kasto yung panganan. Di ba? Sabali, di sabali ta. Okay? Dinagnakam kan. Uwi na. Abi kasi pa nang matmat mo kanya. Kaslasang nga may ibus di kitiluam. Teori ata kita gululuwa ka. Mat At dagro oray nga luwa. Makita ka rin matam. Luwan ni ragsak ti amin. Tanis palin ni nanang ko. Kahit ko oray nga talaga makisarita.
makasarita isungan. Edi dumtengen manong nemi di gundaway nga makasarita kahon, syakti mo na nga nakita ni nanang idagmulagat. Rika. Nanang. Nanang ko nam kanya. Nakawananda ko nanang ko. Kinunak manong nemi ket doha nga imak. Tinangigamit akulat na. Araw ko pag kumamanong nemi, bilin na kanyak. Nga sampay lang nga mabalin ka ba ta? Siyempre, ti barukong na, ti binagkong ko. Inalak, takulap na manong nemi, isuti. Inarakop ko, binisito. Kawarandak nang. Kawarandak ko, ma. Anak. Kang kanayo na kasi papakawan ka. Anya man ti maramidam. Ngasang na siya at manipod dinadanakan mo. Binagbagaan kami ti kunak. Taneta ti kapunan wapay nga siyak ti nagbalingayayam. Nga siyak madlang ti arig na ng tagibikan ka. Hindi ka mo ta. Ili mamom nga may saklang ngayayam. Siguro, no hindi ko mapailanggit na ibagamin kang kang siyak tipod no ngaynam. Gaklamo no at apekto na. Baka nabimpintas. Tinangamin na siguro namulagatam nga kaputi kinapintas ti biyag. Nga naipaikan ka. Amin namin nakasapulam. Data siguro tirason no. Samong pulo sa mutek pa kumbaba. Tada iti nga ito nga sikot. Manak, napaskat na albasan di amin. Naamok siguro na sapsapa. Nga may sakla nga ampun. Naamok lang siguro na sapsapa. Nga da kayo nga kagurgurak nga pamilya. Kada kayo kayam ti ka pamilya. Siguro, sana kasta dinagtungpalan ti amin nalang. Anak, di mi matngarot mabaling ay magakain katipod no. Gamot na dahi tatitulag. Ngagtalin na ed, nga tipod nung naganak kang kakit tawawagam ti papakin, mama. Ala, mama, nanang, kahit ko may natagin na anak. Sige nang, gina kayo. Kahit kung may bagang ka nga lagos, tapos kastakit makapagsulunita, karigit nagkurangan ka na kayo. Kanitatang ipagpakasik ka na papakan ni mama. Napasubyan dati ospital, tapos namasikaso nga nalaing. Kahit kung ang sublit sa lunat na, hindi napintas nga sa lunat na. Kahit kung awan ti mapukaw ka na kayo. Tapos na makapagsulunit, taklan niya mga nagkurangan ka na kayo. No idi manong name kat talaga nga matong palami nga pagayatak.
kas napasamak manin ng pagayatak nga para iti ginurgurak nga pamilya. Kabayatan nga dapel at ospital ni nanang ko manon nemi insublida ni tatang ti ospital tabalbaliw nga trinatarda. Inagasan da. No idi ngamin kat talagang marigatan dananang iti gastusan na. Isong insublida manong nemi babayan tikid daw ko kada kiti namulugatak na naganak ka. Nagbalin ako nga pakumbaba kada siya at kada kiti kakabsat ko. Bana kang pakaragsakan da manong nemi. Oen manong nemi na ispal ti inak nadandani nga siyak a mismo anak tinakapapatay keng kuana. Nagsublimat lang ti dati nga salunat ni tatang manong nemi. Oen tinagtungpalan na manong nemi ado ti mas daw kanya kiti mapana ko nagbasa. Sa anak kanong natangsit. Amukon manong nemi nagpakumbaba sa anak ko natangig. Dadikat diretso nga na medyo agdumugag pa iti pa nagpanagnan. Nagtultuloy manong nemi ni Nick, a driver ko. Aging nga gapot tayo di balang damo kami nga nakita kisunakit na inlaba kon. Diyak lakayat ngamin ti nga palubusan ti pusok nga may inlab ti may salay nga driver para kanyak kat nababa. Inaklon ko ti panagayat na manong nemi idada pagtrabaho ako. Aw matpulos ti panagkadkad da papake ni mama. Nagroon na karagitiya pudpud nung naganakan niya. Sakpayan di mang dagdag manong nemi kada papake ni mama nga tulungak dagiti duwa kakabsat ko. Tapno ni kastakit makapagturupos naman. Kada adan trabaho ko manong nemi siya kon tinangitulong nga asikaso iti negosyo da papake ni mama. Pinagbasak met ti asawak manong nemi tapno matong palmet iti rapap nagbaling nga engineer. Itagdama manong nemi nagtultuloy yan ti kinaragsak mi. Siya ti asawak kanag dituwang anak mi. Da papake ni mama manong nemi kinagretituran ti trabaho. Sudan ti mga asikaso kanag iti apu ko da. Agram matang garatatang kininana. Saanin manong nemi. Ngay suda ti driver kanyaya wano katulong. Ngay suda matin manong nemi. Iti mang baon kanag iti nagbaling nga katulong. Adamat na nasawa, daadin ko nga dyan kinlili, isudat na yado yun iti balay nga di makalan. Manong nemi, diya ka mo no, siya iti mapabasol, wano, iti sanda nga parang ipudno kanya, iti pudno. Ngayon, talagang nga, admitirek, nga gabot kinatangsit ko, kat kasi diya iti napasama. Diya kon kaya tinatangsit, manong nemi mo nagtangsit, iso nga pagkakadagiti anak kong sanda nga tangtangsit. Awangkas iti napakumbaba, awangkas iti nasimpret. Awangkas iti panagbuteng kinapo Diyos. Meaning, nga nagbuteng ta kinapo Diyos, santeng agar aramid, iti may kaniwas kang kuwana. Dahito manong nemi ti pagkabuklan, ti pagkasarita, kinagyaman una iti anos mo ng urnos, kanang ibasa. At sabi ko tadaan na ibatik nga adal, liliwagan pagsarbingan ti biyag, karigiti padak, nga dimngeg, kanagbuya. Ito'y nga nagyaman nga pagayam mo, Ricardo ken Carmen. Rica.